Tulog ang ating baby, guys. Kauuwi lang namin. Nagpa-vaccine. Yan yan ang itsura niya. Parang pagod na pagod ah. Today, yung second dose ni Papa Alden. And then, sumama ako kasi may first dose din. So, meron tayong first dose. Dito ako sa kaliwa. Nagpaturo kanina. And si Papa naman, second dose. So, tapos na siya. Booster na lang. Ewan ko kung magpapa-booster pa siya. Pero pwede naman yata hindi magpa-booster. Ano? So, ako, ang balik ko ulit is February. Yung aking second dose. So, it's 2 o'clock now ng hapon. Tatapos lang namin, kauwi lang namin. Kakakain lang din namin ng lunch. And gagawa na ako ng ating sauce and everything na pangtinda. Alas 2 na. Grabe, ang tagal namin doon. Pumunta kami alas 7:30. And then natapos alauna na halos. Nang malingki pa kasi kami. Sakto naman, doon sa pagbabakunahan. Doon na rin yung pagpapalingkian namin sa malapit. So, sinabay na rin namin yung mga kulang-kulang natin yan na pagtinda. Gawa muna tayo ng sauce para makapahinga ng kaunti sa taas habang wala pa nabili. After ng sauce, okay na. Wala na akong ibang gagawin. Ito lang, sauce lang. Habang tulog si ilapot natin. Yung tinurok pala sa akin, guys, is Sinovac. So, yung AstraZeneca sana. Kasi, di ba, pang abroad-abroad yan. Malay mo, maisipan ko mag-abroad next year or this year. So, Astra sana. Sabi ni Papa, yun na lang daw sa Sinovac. Yung kanya din. Kasi wala masyadong effect. Yung Astra daw kasi matapang yun. So, baka daw, madanasan ko yung mga effect na sobra-sobrang masasakit. Or lagnatin. Or mga, ewan ko, basta. Maano daw yun eh. Maano ang side effect niya, malala. So, ayan. Sinovac tayo ngayon. And okay naman. Wala pa naman. Kanina, nung bagong turo, parang ngalay-ngalay siya. Pero ngayon, okay naman. Sana wala namang effect ng kung anang-anang. So, gawa muna tayo ng sauce. Opya! Breakfast natin ay sopa. Ay, kakain na daw ang bebe. Maulan ngayon. Ayan, basang-basa ang lupa natin. Nadilig yung mga halaman. Yay! Kain! Ay, yung bumaba. Ay, kakain na tayo! Sopas! Nagdala tayo sa kapitbahay ng sopas. Ayun sila. Sarap yan. Ay, naulan. Banina. May sopas. Banina. Ay, diyan ka lang. May kinakain siya. Nagustuhan niya yung kinakain ng ate niya. Kaya tahimik. Maulang umaga, kaya nakakulong lahat. Pero nakakulong talaga yan ng matagal-tagal na buwan. Dahil parang marami na namang nagagawang mali. Kakalalaro, puro laro. Kaya ayan, kulong muna yung dalawang yan. Dito muna sila sa loob mag-aaral. Magbabantay, mag-aaral. Wala na, napapabayaan na yung mga sarili. Puro laro na. While si Papa busy dito dahil maulan nga, di tayo makalabas. Mamimili sana kaso maulan pa maya-maya. Kaya ayan, sinipag gumawa ng ating lagayan ng halaman. Yay! Pipinturahan lang yan. Ayos na yan. Parang sinukat Ilan yung lagayan natin doon ng halaman pa? 5 pa. Kaso kakaunti na yung kahoy. Yan yung mga yung pinaglalagyan daw ng saging. Ano kang tawag doon? Maraming nabibili ng ganyan eh. Yung parang palet. Palet. Ito, pinaglalagyan naman ng saging. Marami sa palengke, hindi ko alam kung magkano yung ganyan. Pero maganda naman yung pinturahan mo lang yung kahoy. Maganda pa yan. Ayan, oh. It's raining. Ay, nako po. Nakakatamad pag ganitong panahon. Hindi ka makalabas. Pero tapos na akong gumawa ng sauce. Hindi ako nakapagpatuloy ng vlog kahapon kasi pinakiramdaman ko yung sarili ko. Ano kaya? Pero wala naman. Ngayon wala na. Okay na. Thanks God. Wala tayong naramdaman kahit ano. Kala ko nga, si Papa nung nangalay maigi yung ganito niya tapos medyo mainit. Pero ngayon, yung second dose niya, wala naman masyado. Ano talaga mo? Dumating si Karen, naghahanap na ng tinda. Sabi
sabi ko, iluluto ko siya dyan. Ay, ayaw naman. Hindi nakapagpabaksin yun kahapon. Dati isasama din namin si Karen. Kaso, ang nangyari, nagkaroon siya ng sipon, tsaka nilagnat. Kagagaling lang. And pagka nandun ka, interviewin ka doon ng doktor, sasabihin kung ano yung nararamdaman mo, ganito, ganyan. So, baka hindi rin siya maturukan. So, hindi na sumama. So, kami lang dalawa kahapon. And okay naman, okay na siya. Alam ko talaga, buti na lang. Nakapagtinda pa nga tayo eh. So, wala talaga siya. Light or mild lang yung kanyang or something na wala na talaga siyang effect. Mas maganda Sinovac, guys. Sino dyan ang mga nagpaturok din ng Sinovac sa inyo? Maganda pala yung vaccine na yun. Kesa dun sa iba siguro, ang daming nararamdaman yun, nilalagnat talaga, yung parang nagka-COVID ka rin, ganun. Ito yung nagawa ngayon ni Papa, nalagayan natin, dalawa. Ito sa malaki, ang baba, no? Eh, mataas naman na itong halaman na to, kaya sakto lang yan sa kanya. And then, meron siyang ganyan. Nilagay si Papa para for safety daw. And then, ito yung una niyang ginawa. Ang cute eh. Pipinturahan na lang natin. Cute. So, dalawa pa lang at walang pako. Tsaka yung kahoy, hindi na pwede. Yung iba. Pag nakahanap ulit tayo ng ganito na, na kahoy, doon sa palengke, gawa ulit si Papa ng patungan ng halaman. Dalawa. So, yung tatlo na iwan sa labas. Sana hindi na lang gamin. Kawawa naman yung halaman natin. Nakikita nyo ba yan? Sobrang lakas ng ulan, guys. Walang naglalakad na tao. Dahil maulan. Ay, wawa naman tayo. Pero yung turon namin, ubos na dito lang sa mga kapit-kapit bahay. Binili nila. Kaso, wala mga naglalakad. So, mas mahina tayo today. But it's okay. Ganyan talaga ang negosyo. May malakas, may mahina. Ba't kaya biglang umulan ngayon? May bagyo ba? Ang init-init na ng ilang araw eh. Tapos ngayon, ayan na naman oh. Ngayon lang naman umulan. Oh, basa-basa na dito sa harapan natin. Pag maulan daw, masarap ang tuyo. So, ayan yung ulam natin. Tapos, dilis. And, ay, lipot. Noodles with egg. Yummy! Ba't kaya ang sarap nito? Hindi nakakasawa. Ito yung nung isang araw na pinakita ko rin sa inyo. Tamban na tuyo. And then, dilis. Mas gusto pala nila yung walang sugar. Kaya ayaw, hindi na natin. Pero masarap din yun, papak. Yung may sugar nito. Sino bang ayaw niya? Si Rara, Ayaw niya ng may sugar. Kain muna. Yung batang may sarili ng pinggan at kutsara, yan. Nangangaroling siya. Nangangaroling. Kailangan may mga ganyan. Pag ganyan ka dyan. Para hindi mag-iiyak habang kayo ay kumakain. Di ba, bebe? Hello, guys! So, ang aras niya. Kasi nilagyan niya ng kaunting kanin tsaka may French fries pa siya dyan. Patatas. Oh. Masaya na siya ng ganyan. Ayaw niya nga ng laruan. At bigyan mo yung laruan. Ang lalaruin niyan. Yan. Ano, bebe? Pinggan. Tsara. Pag nakawala nga yan sa hawla eh. Yung mga kaldero doon na nakataob dyan. Yun ang lalaruin niya. Yan ang mga gusto niya. Ano, bebe? Lahat naman yata ng bata ganun. Kung anong bibilin mo, hindi nila lalaruin. Meron silang favorite na laruin. Bakit ganun? Bakit ganun, bebe? Ha? Lilinis na tayo? Lilinis? Tutulog na. Sarap tulog. Maulan. Malamig. Parang lumamig na naman, Pasko na naman! Malamig na naman, bebe. Naghuhugas na yung dalawang nakakulong maghapon. Pero may sumingit na lumabas. Sino ang sumingit na lumabas dyan, ha? Sino? Masarap ba nakakulong? Ha? Hindi. Oh, bakit kayo nakakulong? Hindi. Bakit? Anong inda? Hindi nyo alam dahilan? Ha? Bakit kayo kinulong? Bakit? It's my way of discipline, guys. So, ayan. Konting ganyan muna tayo kasi masyado na silang nalilibang maigi sa laruin. Something na marami na silang nagagawang mali. And hindi na sila nakafocus doon sa mga sinasabi ko. So, ayan, gagawin ko is dito muna sila sa bahay. Kanina,
nung nagtitinda na kaming dalawa sa taas. May mga pumapasok dito. Sinabi ko walang papapasukin. So, hindi pa rin sila sumunod. May pumasok pa rin ng mga batuta and lumabas si Kien. So, sabi ko, walang lalabas. Pero nasa labas siya pagdating ko dito. So, kinulong ko na. Hindi ko alam kung kailan ko yan naanuhin. Pero, tingnan natin yung pagbabago nila. And gusto ko matuto sila doon sa mga responsibilidad nila. And yung mag-focus ba sa sinasabi ko, especially sa modules nila, tapos yung mga gawain, yung mga responsibilidad nila na hindi na nila masyadong nagagawa ng maayos dahil na lilibang sila sa mga laro nila. Sobrang nalilibang. So, kailangan natin mabago yun. Pag hindi nagbago, habang buhay na nakakulong. Bebe? Oo? Pagka, sabi nila, pag makalat daw yung bahay, ibig sabihin daw nun, masayang bahay. Pero pag sobrang kalat mo naman talaga everyday na makalat, and malalaki naman na yung mga anak mo, pero makalat pa rin yung bahay mo, ibig sabihin, tamad na yung nakatira doon. Kasi wala naman ang batang magkakalat eh. Pero kung may bata ka pa, understand naman yan. Oo nga, understand naman. Siya ba ang nagkakalat? Hindi naman siya nagkakalat eh. Oo. Pero pag malalaki na yung mga anak, lahat na, wala nang baby, wala nang magkakalat, or kaya may hayop kayo sa bahay na siya ang nagkakalat, okay lang din. Pero kung wala naman ng mga ganun, pero ganun pa rin yung bahay mo, mukhang basura, aba, tamad na yung nakatira. Galaw-galaw, day. Hindi marites, day. Usong-usong ngayon yung marites. Natatawa ako dyan. Well, hindi ako marites dahil wala akong barkada. Di ba kumari yan? Mare, anong latest? Kaya marites. So, paano ba yan? Wala naman akong barkada. Hindi ako lumalabas. Kami lang ni Papa. So, kami lang nagkikwentuhan. Mas maganda talaga yung wala, para walang ishi. Ano na sunog? So, ayun na yung vlog natin, guys. Thank you so much for watching. And huwag natin ugaliin yung ganun. Yung maninira tayo ng ibang tao. Sa ibang tao. No? Mahimik tayo. Mag-focus tayo sa sarili nating mga buhay. And pray. Just pray. And tiwala lang. God bless you, everyone. Salamat sa panonood. God bless. And don't forget to like and